So 4 kilos po ito. So nililipat ko na lang siya sa ano. Kasi for grilling bukas, pambaan sa bukid. So yun. 30 pieces po to. So ganyan. Isa. Mga ano po tong green, pang light lemongrass. Pang paano. 3. 8, 10 pieces kasi 34 lahat to, 34 set naman. Chicken inasal, a twist of barbecue flavor 2. Ngayon po kasi ako magtinda. 4 kilos to lahat. May ano pa siya. Pampabango. Nang! Didi agas nga, angkil mo nga, adakan niya pa lang diyan. Hanapin ko, nalipatak na. Sa din. May kubol, anang, may kubolanin. Wen, sarakik to man. No, sa... Agpala ko ng kinijune. Wen. Lagi lang kinijune. Tag ko kalatan na kasya nga ta jeref dito eh. Kasya. Ref. Talo ay pinagkakastoy kon talo ng kabilak mikit di. Ano nga peraso ano na ta? 34. Pero ado ti babasit. Hindi pantay-pantay. Okay. Ayan. So, anahin natin yung sauce. Garlic, ginger, pepper, salt, magic, yung calamansi, sugar, brown. Grilling for tomorrow. Oh my god, hindi ayaw maisara. Ito, pinaghalo-halo ko lang po yung ingredients niya. Yan, nakita niyo may ketchup. Kasi combination niya po siya ng dalawang ano. Parang mali. Parang baka. Combination siya ng... Ilipat ko po siya sa plastic para ma-absorb niya yung sauce niya. Para mababad ng maayos. Bali, ano po, ito po. Tagpa 5 pieces po kanina kaso nahirapan pa ako ano, kaya lang. Kaya nilipat ko na siya sa ano.